ihaw. Kaya, magkina tayo ni Judge Ihaw. Dahil ito, nagmamanang lang sa paligid. Ito ngayon, si Judge Ihaw, Henry Morris, God is God. Ano ba ang Henry? Di ba Henry is a sign of patay? Kasi Henry, Henry. Ano ba ang Morris? Ano ba yung God is God? Pag ikaw yung napili ng Panginoon, yung the God Holy Spirit that created in your body,
Ikikiris, mga sundalo, is, mga kitchen, o ano yun? Ito yung kaya, buwan matulog ka lang, ito yung sinasabi ko. May tanong ba? May tanong. Hindi kayo tanong. Kung walang tanong, walang tanong. Lahat siguro. Wala nang magtanong, naiintindihan. Pero hindi na kayo magtatanong kasi meron kayo ito. Nandiyan ang ID nyo, dito na kayo magtanong. Ha? Dito na. Sa inyo, ako kasi. Sir, Maraming salamat. buka! Patamahan mo ka sa buba. Patamahan mo ka sa buba. Patamahan mo ka sa buba. Masyadaan. Ay, hindi. Ano lang yun? Yersi-yersi lang yun. Yersi-yersi lang yung bubat. Kasi, ang bubat tapos na. Tapos na yung World War I, World War II. Ikaw bubot na nasa politiko. Hindi naman tayo politiko. Nandito tayo sa Panginoon. Wala tayong alam sa kanila. O bahala sila magpataya kasi nakaano naman talaga yan, nakapredict yan. Gobyerno sa gobyerno, magpapatayan, mag-ikot sa kanilang kapamilya. Oh. Ngayon, tayo, sumunte, bahala sila mag-away ng noon. Kasi programa nila yun. Hindi ako magpatago, bakit ako magpatago? Di pag magtatago ka, ang Panginoon, hindi ko na nagtatago. Inuusan ka ng Panginoon, bakit ka magtago? Kasi yung sinasabi na wow, kung ano yung inaagaw nila yung strategy, ay